And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Huwag ko raw siyang iwan. Siya palang mangiiwan sa akin. Hi, DJ Rocky. I'm a fan of yours. Since 2016, ay nakikinig na ako sa programa mo. Itago mo ako sa pangalang Jenny. 22 years old. And this is my secret file. Hindi ako pala kwentong tao. Lahat ng pinagdaraanan ko, good or bad, I keep it to myself. Maybe that's why I'm a loner. Ako yung tipo ng babaeng mahirap ligawan, mahirap suyuin. I was even tagged as a man-hater. Pero hindi naman totoo yun. Alam ko na kahit hindi naman ako kagandahan, may karapatan akong magkaroon ng standards. Hindi naman ako bumabase lang sa panlabas na itsura. Sa personality ako bumabase o karakter ng tao. So here it goes. Year 2021. Dumating sa buhay ko si Maynard. 2018 pa lang, magkakilala na kami dahil classmates kami sa vocational course after ng schooling. Fast forward, nakita ko yung personalidad niya. Parang ang perpekto. Hanggang sa nagustuhan niya ako. And then, comment siya sa mga stories ko tungkol sa larong ML. Inamin niya na crush niya ako. At masaya siya na nakakausap ako. Hanggang sa lahat halos ng kwento sa buhay niya ay kinukwento niya na sa akin. At yun yung nagustuhan ko sa kanya. Totoo siyang tao. Tumagal ng 3 buwan ang stalking stage namin. Niligawan niya ako. Pinuntahan niya ako sa bahay. Dinadalhan ng mga pagkain. So, ayun. May time naman na sa gate lang kami nag-uusap. Minsan lumalabas din para kumain. Kasi dun sa pinag-i-stayan ko, bahay nila ate yun. So, nakakahiya din na lagi ako nagpapapunta dun kay Maynard. So, may time na lumalabas talaga kami. And then, few days later, na-realize ko na, parang ang relasyon namin, LDR din.
Kasi nag-work siya eh. Although, magkapit-bayan lang kami. Pero, merong distansya pa rin. Umuwi siya every week, minsan twice a month. Kaya lang syempre may mga pagkakataong hindi talaga siya nakakauwi. Malungkot. Hindi palaging masaya. Pero sabi nga sa isang relasyon, if he wanted to, he would. Hindi ko nga alam kung bakit natitiis niya na ganun, na hindi ako masyadong makita. Si Maynard, breadwinner kasi ng pamilya nila. Maybe that's the reason why. Family-oriented kumbaga. Pero may kaya pa lang din ako eh. Kaya lang, nasobrahan naman yata sa pagiging family-oriented to the point na mama's boy na siya na hindi makapagdesisyon on his own. Nasa tamang gulang naman na siya. Pero tiniis ko yun. Kasi inisip ko na ideal man siya for me. Masipag, gentleman, responsable, at magalang. Sinubukan ko siyang gawing inspirasyon. Sinubukan kong tingnan pa rin lahat ng magandang qualities niya. Tumagal ng 5 buwan ang panliligaw niya sa akin. At the day na umuwi siya, nakita kami, he offered na ihatid ako. Pumayag naman ako. And then yun yung time na pinakilala ko na siya sa pamilya ko as my boyfriend. Pero hindi pala niya yun gets. Kasi akala niya, hindi ko pa siya sinasagot. Siguro dahil sa kaba ko rin noon, first time ko kasing magdala ng bisita na sasabihin kong boyfriend na sa pamilya ko. So nakalimutan ko rin sabihin sa kanya na sinasagot ko na siya. Sinabi ko na lang noon nung nakauwi na siya sa kanila. So napakilala ko na siya sa family ko. Pero sa side naman niya, hindi pa. Tuwing tinatanong ko siya, ang sagot niya lang sa akin, sa picture pa lang daw ako nakikita ng family niya. Pero naikakwento raw niya ako. So tinanggap ko yun. Inisip ko na, baka as time goes by, may papakilala niya rin ako. Then August 2022, parang may mali sa relasyon namin. Naiinis siya sa akin kapag yung reply ko maiksing-maiksi. Parang wala raw akong ka-interes-interes. Well, hindi kasi ako mahilig mag-chat. Lipid lang kapag mag-usap kami hanggang sa naging cold na kami sa isa't isa. Grabe yung pag-aaway namin. Tinanong niya lang ako kung bakit hindi na raw ako naglalaro nung nilalaro naming mobile game. Sumagot ako ng ayaw ko eh. Lahat ba dapat may explanation? Tapos, nare-realize ko na, grabe tong taong to, ang kulit-kulit. Tanong ng tanong. Irritable ako that time. So, tumagal ng 4 days na hindi kami nag-uusap ng maayos. Hindi na rin siya nag-a-update kung umuwi na siya o kung ano mang ginagawa niya at masakit para sa akin yun. Hindi ko na nakontrol ang sarili ko. Nagalit ako sa kanya, nakipaghiwalay ako. At nag-agree siya. Yun na rin naman pala yung gusto niyang mangyari. Na maghiwalay na kami. Binlock ko siya. Pero after 2 hours, binawi ko. Nag-sorry ako. Iniisip ko, baka maling desisyon yung ginawa kong pakikipaghiwalay sa kanya. So binaba ko yung pride ko, nag-sorry ako. Sinabi ko lahat ng nararamdaman ko.
Hanggang sa naging okay kami. Baguhin ang dapat baguhin. Iyon ang pinagkasunduan namin. Then after a couple of days, bigla siyang nag-confess na hindi na raw siya masaya. Hindi na raw niya kaya yung LDR. Ang sakit ng nararamdaman ko. Sabi niya pa, oo, akala ko kasi mag-work. Akala ko okay lang pero hindi pala. Kaya gusto ko habang maaga pa, let's end this. Para hindi na tayo magkasakitan. Para akong biglang nalanta. Hindi ko alam kung anong gagawin ko. Ang sakit-sakit lang ng nararamdaman ko. Nahihirapan na pala siya. Tapos, kung kailan sagad na siyang nahihirapan, tsaka niya lang i-open yun sa akin. Iniisip ko parang ang babaw naman ng dahilan. LDR lang? May mga pagkakataon naman kami na pwede naming gawin o paraan na pwedeng gawin para magkita. Hindi ko siya pinigilan sa gusto niya. Pumayag ako. Pumayag ako na makipag-iwalay siya. And I ended up saying, kung saan ka magiging masaya, ire-respeto ko yun. Hinayaan ko siya sa gusto niya. At yun ang kinakadurog ng puso ko ngayon. Ako naman yung habol ng habol sa kanya. He is ignoring my messages. Palagi niyang sinasabi sa akin na worth it naman akong mahalin. Pero parang damang-dama ko na worth it din akong iwan. First boyfriend ko kasi siya eh. Kaya nahihirapan ako ngayon. Siguro hindi talaga kami para sa isa't isa. And I deserve better. Nalulungkot ako. At naiiyak ako. Kasi alam kong ginawa ko naman lahat. Pero napapatanong din ako. Bakit ang dali lang sa kanyang mag-let go? I just hope na manumbalik na ang lahat. At kung nakikinig ka man ngayon, Maynard, I just want you to know that I'm so thankful to you. Thank you for all the love and the moments that we shared together. Slowly, I'm accepting the fact na our relationship ended. And we're now strangers. I hope that one day, mahanap mo na yung totoong kaligayahan mo. Hanggang dito na lang. Muli, ako si Jenny. At ito, ang aking secret file. That secret file was shared to us by Jenny. Ay nako, alam mo, pag ganyan, ang nasasabi ko sa mga ganyan, bakit mo iiyakan? Kung kaya mo namang palitan, boom! Charot with the rot. Pero I think dumadaan talaga ang isang tao sa ganyan. Kapag first boyfriend mo, di ba parang ang hirap pang mag-let go, parang ang dami pang mga questioning na gagawin mo sa sarili mo na parang, kamahal-mahal ba ako? Pangit ba ako? Ganyan. Kaiwan-iwan ba ako? Bakit biglang, gano'n na lang niya ako pataling iniwan? Naghahanap lang naman ako ng lambing. Yung mga ganun ba?
You know, you cannot keep a man who doesn't want to be kept. No? So, kung ayaw sa'yo, di ipamigay mo sa iba. Wow! Charot lang with darot. Anyway, I would love to listen to all your comments, thoughts, suggestions, valid reactions. Share it to me, Rakitera, RAQITERRA. Send in your voice message. Abangan ko po yan sa aking pagbabalik. Kasama niyo po si DJ Raki. And you are listening here sa Stasyong Feel Good. Feel Good, Feel Good! 90.7 Love Radio. This is Jenny's Secret 5.